Yan. Tagpera, magtagpera mama. Una naging kukulwan, 1,999. Mama, ikit ito. Hindi rin maupay para sa bata. Ito siya maupay nga influence. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon ni Aileen sa Robinson Mall. Dito po yan sa Tacloban City. At kasalukuyan po namin ninanamnam yung bawat sandali. Opo. Kasi nalugaran kami for today's video. At ayan o, si Aileen pangiti-ngiti nga dyan sa habang nakikipag-usap sa akin. Sabi nga niya, huwag daw tayo dito mag-iniras at baka daw kami ay makabuong. Dahil alam nyo naman, limited edition po yung aming budget for today's video. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa hotel. Bay na nangyara sa hotel? Ha? Red doors? Muntik na maging red horse pala. Para di mo pa kuya. Ayan guys, welcome back. Yes, and for today's video, narito po tayo ngayon. Babiyahe po tayo papunta ng Tacloban para po sa part 2 ng aking birthday celebration. Opo, at narito na po kami ngayon sa The Torbanada Terminal dito po sa Katarman, Northern Samar, at nag-antay tayo ng ating flight. Balak na sana namin guys, flight sa gabi. Kaso, wag matunog. Mahamog po sa gabi. Kaya ngayong hapon po kami babiyahe guys for today's video. At narito na po kami, pasakay na po kami ngayon sa van. Kasama ko ang aking asawa si Aileen. At syempre mga guys, tara na, let's go. Ayan, first time po namin mag-asawa bumiyahe as a couple. At ayan si Aileen nakatulala. Ano kanyang iniisip mga guys for today's video. At ayan, ilang oras lang po yung biyahe. At nandito na po kami ngayon sa Catbalogan City. At syempre guys, humapit tayo. Upo. Ayan, tumigil po yung aming sasakyan at naalamagan na lang po namin, nagsibabaan na po sila, kaya nakibaba na rin po kami. At dito namin namalayan na pumunta pala sila dito lahat sa kainan, pati na rin po kami syempre, hindi kayang pahuli ng buhay. Kaya nga guys, sulit yung aming pagbaba dahil si Aileen nakalimang bahog. Upo. At syempre mga guys, pakatapos namin kumain, ayan, bumiyahe na po kami ngayon for today's video papunta po ng Calbayog City. At ayan, nangarao lang po ang aming sakyan, nangarao. Ayan guys, kasi lubak-lubak po talaga yung kalsada. Grabe, super. Mega love shoutout po sa namamahala ng mga kalsada dito guys. Ayan, mas maganda pa po yung kalsada ng Northern Samar. Ayan, hindi po sa pagkukumpara pero totoo po yun. Iba yung pag-iingat po sa mga babiyahe. At ayan mga guys, ito po dito, nandito na po tayo ngayon sa Red Door Hotel. Dito po sa San Juanico po, banda ito guys for today's video. So pasok tayo. Ayan guys, nandito na kami ngayon sa hotel. So, sa Aileen ng babae. Bay na nangyara sa hotel? Anong pangalan? Ha? Red doors? Muntik na maging red horse pala. Para di mo pa po yan. Hindi naabot din san ko san baha, san pagbagyo. Ano ito, 2015? Ini warin dyan kabot. Wasan warin di multo ha. Tara. At ayan mga guys, dahil sa haba po ng biyahe, dahil walang oras po tayo nagbiyahe mula po Northern Samar papunta po dito sa Tacloban City, hindi na po tayo nakapag-vlog kagabi. Ayan, at ngayon po ay madaling araw na po, alas 4 po ng madaling araw, at maaga po tayong gumising dahil nagkaroon tayo ng jet lag. Ay, jet lag ba yun? Bus lag. Bus pala yung sinakyan natin guys. At ayan, nandito po tayo ngayon sa baba para po kumain, mag-almusal guys. Ayan, habang nag-order sa Aileen ng pagkain, lumabas muna po tayo. At ito po dito yung Red Doors Hotel. Ayan, malapit po yan sa San Juanico Bridge. Medyo may kamahalan nga lang pero maganda naman po. Actually, mura na po siya sa mga may kaya dahil nasa ranging from 800 or 900 ba yun to 1,000 plus. Pero sa kagaya ko pong mahirap. Ayan, namamahala na po ako dyan. At ito po si Aileen, namuhay-puhay na po siya habang andito na po yung aming pagkain. Ang ganda po ng kanilang mga dito, display guys. Ang kagandahan po dito sa kanilang hotel, ayan, may sarili po sila ditong restaurant. At dito na rin po sa loob ng hotel po mismo kayo kakain. Pwede po kayong mag-order, pwede po kayong magpa-deliver sa kwarto o kaya dito po mismo sa kanilang
kainan. Ayan, mega love shoutout kay ate na nag-hi sa atin at sinabi ko nga sa kanya, ibabalik ko yung order namin kapag hindi siya nag-follow sa akin for today's video. Ayan ang ganda po ng setup, parang exclusive po sa amin. Tulog pa po kasi yung iba eh. Ayan, at yung una ko talagang kinain ay yung pipino kasi naeraya ako dyan. Hindi po ako sanay na pinapamahaw po yan. Ayan, ang dami po nakadisplay dito. Sabi ko nga, pwede bang magdala dyan? Ayan, at lumabas na kami for today's video. Papunta na kami ngayon sa downtown. Habang wala pang sasakyan, ayan, naglakad-lakad muna kami ni Aileen. At ito po dito yung kabuuan ng labas po ng aming tinuluyang hotel. Ayan, welcome to Tacloban City. So, nandito na po kami guys. At kasalukuyan po kami naglakad-lakad. Papunta po kami doon sa downtown. Maghanap po kami ng masasakyan for today's video. Opo. At ayan mga guys, nandito na po kami ngayon ni Aileen sa Robinson Mall. Dito po yan sa Tacloban City. At kasalukuyan po namin ninanamnam yung bawat sandali. Opo. Kasi nalugaran kami for today's video. At ayan si Aileen pangiti-ngiti nga dyan sa habang nakikipag-usap sa akin. Sabi nga niya, huwag na tayo dito mag-iniras at baka daw kami ay makabuong. Dahil alam nyo naman, limited edition po yung aming budget for today's video. At ayan, paakit na po kami sa second floor dahil wala po kami nagustuhan sa first floor. Lalo na't wala po kaming pambayad. Opo. At ayan, dito po sa taas, kinunan po natin ng video yung kapaligiran guys. Sabi ko kay Aileen, sunod balik kami, isasama na po namin yung aming baby para naman po siya ay makapamasyal for today's video. Opo. Ayan guys, pumasok kami dito sa tindahan ng sapatos at andito ngayon si Aileen na mamili. Tingnan natin kung mayroon siyang magugustuhan. Nako, delikado. Pamili ka dyan. Pambata man niya yung dinamdam. Yung dinamdam mo, dadamdamin ko din. Tara na mas mahal pa sa'yo yung mga paninda dito. Charing lang guys, wala talaga kaming pera. At ayan, sumagka na lang kami ngayon sa third floor for today's video. Ayan guys, punta na lang tayo dito sa sinihan at baka naman mayroon tayo dito magustuhan na palabas. Hahanapin natin dito yung mga palabas na paborito po ng karamihan po sa inyo. Ayan guys, sa ating mga viewers. Yung mga tipong Aramina, yung Maui Taylor, ano yun? So tingnan natin ngayon kung ano yung mga available movies dito. Ayan guys, magaganda naman. Pero ito, sayang yung mga blanco na yan kung sana nilagyan niya ng yung Ligaya by Rosana Roses. Paborito yan ng mga matatanda sa amin. Si Ivy Mama, balian ta si Ivy yun na ako ang laruan ha. Na-imagine ko lang. Magwawala ako dito. Masamay sa diyan ano? Tara, patang-suwal tayo. Ayan mga guys, sa aming pagliliwaliw, naisip namin yung aming baby. Ang sarap sigurong isama dito. Nako, siguradong mambubuong yun dito sa mga nakadisplay lahat. Talagang mag-i-enjoy yun for today's video. Ayan guys, kami na dito yung naeraya. Ayan guys, nagkanya-kanya kami ng laro ni Aileen at hinahanap ko na siya dahil tapos na ako. Nakita ko, ayun, andun sa gilid, nagbibingo for today's video. May bingo ba dito? Ay hindi, nandito pala sa likod ko. Ayan guys. Yan. Magtagpera mama. Una lagi ko kulban 1,999. Mama, ikit ito. Hindi ito maupay para sa bata. Ito siya maupay nga influence. Pera mama. Balita mama. Mama, focus lagat na sa sleepers. Hindi pa ini kailangan sa ni Evie. Hindi pa, basket ka na sa mama doon. Magkano mama yan? 700? Mama, ayaw na sa Nika. Di pa yun pwede sa mga sa kay Evie. Yan mama, pera. 1,590.
Mama, ayun na sa to. At ayun guys, ang lahat ay nauwi sa wala. Wala kami nabili at ayun, nauwi na lang kami dito sa pagkain. Ayan si Mama bumibili, umu-order na po siya for today's video. At ayun nga guys, yun nga yung nangyari dahil wala kaming pinamili dahil wala naman kaming perang dala. Kumain na lang kami at syempre mag-umpisa na sana akong kumain dyan. Tumayo ako dahil nakalimutan ko wala pala kaming sabaw. Kailangan kong kumuha ng sabaw dahil mayroong paggagamitan mamaya. At ayan guys, hanggang dito na lamang pang aking vlog. Abangan po ninyo ang susunod na kabanata ng aking buhay for today's video. And thank you so much po sa lahat po ng bumati ng aking kaarawan. Mega love shoutout po sa inyo. Sa lahat po ng aking mga supporters and followers, mega love shoutout po sa inyo. Thank you so much. Daghang salamat sa inyo. God bless us all. Keep safe everyone. Yes, you break it down yo. Ayan, at dumugab na kami dyan.